So, ayan guys, naluto na siya sa pangalawang gata. So, isunod na natin dito ang pangunang gata. So, ilagay na natin. Unti-unti lang. Dahan-dahan. Ayan. At ilagay na rin natin ang ating mga pampalasa. Sabay-sabay na po natin yan ilagay. Ayan. So, hintayin na natin yung maluto ang unang gata o ang liputok na sinasabi. So, yan na po ang magpapasarap, magpapaninamnam sa kanyang lasa. So,